ka po nababayaan na akong bana. Gusto isa ko ba? Isa na una nga diya, be? Kapoy ba kung kuha nila pagkita kwarta? Ay, isa na una nga diya? Bahis mo, bayana ka. Unong isa na diha? Lutuin isa ko dire. Huy! Lutuin ko! Hoy! Karon di magkakasabot! Wala! Di mo na unahon yung gutom ka dili! Kita yung nagkwarta sa bahis ka! Mutong ko pa magyud ka! Ha? Mutong pa ka! Mukul ka! Dire! Nabuag ka! Musukol ka na po! Kaya kay nagkodi ka sa magigutom ka! Sabot na! Ano na isingkuhan lagi niya? Noon sa buhoy, hindi na mo makaway. Usa sa mong igsuunay nga, di sila kasabot. Kita rin ba dyan dito kasilingan na, sabang kita diri. Padlunga sa mong igsuon nga. Nakula na sa nanay, kitambana na nangitak ng kwarta. Padlunga na! Hindi ka po nababayaan na akong bana. Ito ni kinabuhi, oy. Lungag na sa taa. Akong bana, oy. Salig siya, dako ko'y gugugma niya. Iya, dako ko'y gugugma niya, lungag na sa taa.